The new PCX 150 SRP 133,900. Let's see the full specs. So there's white, pearl white, and there's the black. The new PCX 150. It exudes class and style with its elegant and premium design while maintaining a relaxing driving position for the rider. This high-end scooter was built to be sophisticated to the smallest detail with its advanced features such as smart key system, full LCD dashboard, all LED lighting equipment with hazard lamp, anti-lock braking system or ABS, ACG starter, and idling stop system, and more. All of these makes for a luxurious ride for those looking to turn up their class. Okay. So ito raw yun, new full digital speedometer. With cover, with cover for the wind and rain. New LED tail lights with hazard lamps. Ito, nakita natin to. May video tayo nito. Ganda, no? X. ABS, size 14 wheel size. Bigger wheels. Ito, meron siya sa ano. Sa console box niya, merong 12 volts. Pwede kayo mag-charge ng phone. Maganda yan, console box. Tsaka ang ganda ng handlebar niya. Lumalabas itong itong handlebar niya, itong ginagaya ng mga tie look design. Ito yung LED headlights. So yung front and rear specifications. Tignan nyo This is a 4-stroke liquid cooled single overhead cam. Yan, kasi merong mas nakakagusto ngayon ng double overhead cam. 2 valve lang to. Ang pagkakaalam ko 2 valve, hindi 4 valve. Hindi lang nailagay 150cc, tapos 57 ang bore, 10.8 kilowatt, 8500 RPM. Torque niya is 13.6, 6500 RPM. Brake system front is ABS. Ito pa medyo nadidismaya sila siguro dahil 133,000 na siya, halos 134 na nga 100 pesos na lang 134,000, pero ang rear brake niya is steel drum. Diba? So sa ganung presyo, sana hindi ito drum. So the tires tubeless front and rear. So cast wheels ang niya. Ang rims niya alloy. Dry weight is 131, medyo malaki, pang malalaking tao. It's an FI system. Sa camera. Ito, dinagdag mo na to. Itong light. Yung oo. Yan ba yung blue water? Hindi. Hindi. Mas malaki to, no? Dito? Hindi, laser gun. Laser gun. Laser gun. 155 to, di ba? 155. Matipid. Parang kasintipid lang nung ito na yung manibela niya, no? Alam mo ba, merong yung kahapon may binlag kami doon sa shop. Yung NMAX niya, pinilta niya ng ganito. Yan, na-stock niya. Ano mo nasabi kasintipid lang? Mga 50 pesos lang. Hindi kasi yung 350 na full tank. Parang halos 7 days yung gagamitin 50 pesos a day. Marikina hanggang BGC hanggang Makati pabalik. Ito yung seat, pag binuksan mo to. Bukas yung seat. Parang sa click din. Laki kasya bata dito Bata. Ang laki Tignan mo yung pad tignan mo yung pad Ang laki. Tapos 350 ang full tank. Tapos yung full tank. 350 ang full tank. Baka 8 liter fuel, ayun, di ba? Yun.
Oo, yata. Hindi ko sure. 2 valve? Mas kabit. Ay, 2 valve. 2 valve. 2 valve. Kaya siya actually matipid. Oh, 2 valve, tapos single piston, single overhead cam. Parang ano, no? Meron na Parang NMAX din pala, no? Parang ito yung counterpart ng NMAX, no? Mura nga lang yung NMAX. Sabi nila, mas malakas lang daw yung hatak ng NMAX. Pero mas malakas din sa gasolina. Malakas na hatak to. Okay lang. Hindi pa ako nakapag-drive ng NMAX din. Hindi ko alam. Dito, pag tinignan mo dito, parang NMAX, no? Yung dito configuration, yung air cleaner. Di ba? Ginagawa nilang transparent ngayon yan, eh. Yung kahapon naman, nilalabas ko na yung video ngayon, yung tie look. Ginagawang 17 to, 17, ginagawang spoke, ginagawang alloy rim. Nakita ko yun. Ang dami mga PCX nakaganon. Mga taga Malabon. Pero parang unstable nga, no? Staying ko lang eh. Parang unstable. Kasi parang uso yata yun Uso, oo. Dahil sa Thailand. Nakita ko nga ang payat eh, parang okay. Kaya lang, alam mo naman ang kabataan ngayon. Ito, maganda, may shield. Tingnan mo yung step niya, oh. Aerodynamic. Yung shield natural na yan, di ba? Hindi ito yung stock. Pinalitan niya. Clear lang. Kala mo kasama sa body, oh. Ganun yung Oh, design. galing, galing. Flash yung design, oh. Oh. Ha? Oh. Pala, ano siya, oh. Galing. Ha? Yung tailor niya, hindi na yan. Yan yung stock. Stock pa yung Ano to, camera? Camera? Oh, front and back, nilagyan ko. Nilagyan mo tapos nire-record mo o hindi nire-record? Nagre-record, kaya lang hindi pa ako nakabili. Yung SD card kasi ko, na ano, pirated. Kailangan ko. wala to? Ang ganda, no? X, no? Ngayon ko na nakita yung tail niyan. Oo, busa. Parang hindi yata ganyan yung tail niyan, eh. Wala talaga ba yan? Ha? Hindi. Kaya taga rito to eh. Ba't tinanggal mo to? Hindi itong camera, no? Ganda siguro sa biyahe niya, no? Ito 18. So, mura lang yan ako, pero ang ganda pa, no? Ano yan, pre? Single overhead cam. Oo, Dubai na lang. 57 ang bore. Oh, 8500 revolutions per minute yung power niya. Liquid cooled, no? Nakaano ka? Anong nilalagay mo yung coolant? Dito pa natitignan eh. 18? Ha? 18 to? 2018? Kapalit mo na. Nakapalit yan. Ganun ba? Coolant? Kailangan palitan? Palitan yun dahil expired. Then Ay, may nagpalit na siya. Parang kakapalit niya lang daw. Eto, original ba niya to? Hindi. Binili Ganda niya lang ano? to. Hindi ito yung Bakit stock. kaya? Ano daw dahilan? Ba't siya nagpalit? Maganda daw yung upuan eh. Hindi, bakit siya nagpalit ng motor? Ba't siya binenta sa'yo? Kukuha siya exciting. Exciting. Magano na siya. May pass light to? Wala, no? Passing. Walang passing Hindi, light. nagpakabit ako. Wala din siyang kill switch, no? Yung idle stop lang. Ito. may passing siya. Kinabit na lang. Nakabit ang Passing light. Itong isa, hazard. Yung sa ano, hindi. Ito yung hazard. Tapos ito, yung sa fog lamp. Kaganda naman ito. Galing, ano? Ano yan? Ano, electronic? Ha? O mechanical? Mechanical lang. Ang lambot eh. Start mo nga, start mo. Ang lambot. Tignan nga natin yung dash. Grabe, ang tahimik, oh. Ano yun? Na-start na pala yun. Tahimik niya. Bigla ka nag-upgrade, ah. Tintirik. Kaya, malakas pa sa kotse. Pang klase yan, ah.